tayo. Uy! Balik na tayo sa ating... bigla tayong naging tatlo, ha? Sino ba yung kasama natin? Ha? Yun yung sinasabi mong ilaw ng tahanan. Ang ilaw ng tahanan Na na magpapapunta ng Maynila para mag-total salubungin. eclipse Sasalubungin ang kanyang asawa para mag-total eclipse of the heart. Bago tayo mag-umpisa sa ating major na mga katanungan, Mhm. ano ba, excited ka bang dumating ang poste ng tahanan? Ang poste ng ang poste ng tahanan. Ang poste ng tahanan, darating, excited ang ilaw ng tahanan. ng tahanan, lalagyan siya ng bumbil. Akala ko ba dalaga? Dalaga. Noong 1942. Ayan. Okay, pinapakilala po namin at ini-welcome po namin dito sa aming programa. Ang aming guest po na, ngayong gabi, si Miss Emerly Bicaldo. Ayan. Merong ipopromote ata ngayon. Miss Emerly, magandang gabi. Salamat sa pagbisita sa amin. Go ahead, ma'am. Hello po, thank you very much po for having here to promote our Karate Do Sports for Summer Camp Training po nationwide. Wow, kailan ba yung mangyayari? Karate. Karate. Kaya pala may What? siyang Anong ibig sabihin niyang nakasulat na parang Chinese Chinese garter. Chinese pechay? It's Ilocos. Yeah. Ayun. So, ang kailan ba yung mangyayaring Karate Do Sports Camp? Summer Camp. Summer Camp. Okay. So, nag-start na po ito sa ibang region and here na din po sa Region 5 po. Okay, so buong Region 5. Yes po. So, pwede bang bigyan mo kami ng background kung ano ba yung Karate Do, pagkakaiba niya sa ibang mga sports gaya ng Taekwondo, Judo, tapos alam namin kasi pag Judo, Karate Do, Yes, Taekwondo, Karate lang yung lahat yan, di ba? Yes po. It's martial arts. Martial arts lang. Yes. At ano yung pagkakaiba nito doon sa mga Sa ibang mga sports, Okay. gaya ng basketball, ng kasi syempre, sige, go ahead po. So, yung ano po kasi, the difference between Karate Do from Taekwondo and Aikido, ano pa ba, yung mga kuntaw. So, yung ano po kasi yung Taekwondo is more on kicking. Kicking. So, unlike sa amin Karate Do, all around siya. Lahat. Pwede mong gamitin. By hand, by feet, by... Lahat. Pati ang ano mo, ulo. Oo, Uy. pwede. Kumbaga my toes, My shoulder, my head. my toes, my neck, my shoulder, my head. Lahat. Lahat po, sige, lahat yeah. po. Okay. And also, ano po, sports na din and combat and just like the other martial arts, self-defense po. Sino-sino ba ang pwedeng pumasok o mag-enroll sa Karate Do? Lahat po pwede as long as kaya and physically fit. Wala pong age limit, basta hanggang kaya po. Ayan. May napapansin ako, syempre, yung mga belt ninyo. Teka lang. Anong belt na ba ng aming guest ngayon? Yellow, white, o may mga ano ba? Sa Ano yan? akin kasi belt bag. Sa akin kasi brown belt. Well, for now po, I'm third dan black belt po. So, yung mga black belts po kasi, after mo ma-promote ng black belt, nag-higher rank pa rin. May ano pa rin, may stages pa May rin yan. stages pa rin. Okay. First dan, second dan, third dan. Okay. Nasa, ano yung pinaka-una? Pag nag-black belt ka, anong susunod? First dan po. First dan. So, ngayon, saan ka? Nasa third po. Third. Okay. Third Ganun. dan. So, Kaya- yung sa mga color, sa nag-start? Sa white Nakita ko po. white. Yes, sa white po. Sa white, anong particular na sa training? Pag sa white? Syempre Pag po, pumasok basic. ka, wait ka na. No, white belt ka na and then, syempre, basic. Lahat naman tayo Yes, nagsisimula basic. doon. So after ng white, Ano yung kailangan gawin para ma-promote ka ng anong sunod na na belt? Yellow belt po after ng white.
Okay. Ano yung mga kailangan gawin para maging yellow belt ka? Yung promotion kasi about sa belt is depende doon sa improvement ng estudyante po. And I doon sa see. yung kapasidad mo din naman. So para may promotion Yes. habang nag-aaral ka nung sports, Yes may po. promotion tumataas din yung Yes ano po, mo. yes. Pero I see. mag-a-access Yes, of na, anong tawag yun? Teacher o coach? Sensei po, sensei yung Sensei. tawag sa amin. Sensei It yung means tawag teacher po. ng mga teacher. Yes po. Okay. Sensei. Sensei, okay. So, after ng yellow, green, green? Green ba? Orange. Wala bang Orange. rainbow? LGBT yun. Saan dito sa Naga o sa ibang lugar pwedeng makapag-enroll ang ating mga interesadong students? Marami po, nationwide po tayo. For now, meron po tayong 9 regions na sa mga interested and willing to train and join summer camp. Meron po kami dyan sa Alabang, second floor of San Guillermo, Saint Pututan, Muntinlupa, headed by Sensei Luciati Margate, fourth dan po. And we have also WMK Chusenkan Valenzuela City Dojo, located at Disciplina Village, Bengay, NHS, Sitio Ibaba Street, Disciplina Village, Bengay, Valenzuela City. Head instructor, Rinchi Odelon B. Piña Florida, Rinchi 6 Dan. And then we have also from Cavite, Chosencan, Cavite, located at Green Gate Homes, Phase 1, Annex, Magasalang, Imos, Cavite. And meron din po tayo dan Camsur Partido, Chosencan Partido, located at Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur, headed by Sensei Michael P. Mendoza. And also WMK PH Cobra, located at E2 Garcia, Saint Saog, Marilao, Bulacan. Head instructor, Sensei Andres D. Mendoza. And dyan din po sa Davao City, Shorenshi Karatikan, located at Fairlinks, Torres Street, Bahada, Davao City. Head instructor, Renshi Christy Campomanes. Diyan po yan sa Davao City. Shoutout sa mga taga Davao City. Hi. And then sa Riocan, Quezon City Dojo, Nelson S. Nieva, 5th Dam, located at 8th floor Avenue, Barangay Socorro, Quezon City. And dyan din po sa may Bukidnon, WMK Eagle Commando Sherindio Karate Association, located at PS6A Valencia City, Bukidnon, from Region 10. Hi sa lahat ng mga taga Region 10. Head instructor Weldon Solano Pasco, Rinchi 6 Dam. And dyan din po sa Montalban, Rizal, meron din po tayo dyan para sa mga interested sa Montalban. Block A, Lot 12A, Centilla Home, Space 3, San Isidro Rodriguez, Rizal. Head instructor, Janelle P. Bela Sensei. And meron din po tayo dito from Region 5, Naga City, Black Hawk Dojo, exact locations, Karanga Road, Mariano Village, Balatas, Naga City. Head instructor by Samuel Ruin, Rinci 6 Dan, Black Belt, and he is also the head instructor of Biscas Karate Do, located at Peña Francia Avenue, Naga City. And meron din po tayo dyan from Legazpi. Hi sa mga taga Legazpi, located at Capital Albay, head instructor Sensei Angel Torregosa. And dyan din, ito po bagong gym namin sa Titan HQ Gym, Diversion Road, Naga City, by Sensei Jervis Joseph Roy, First Dam. And ito din po, bago din po from Minalabak, Black Raven Dojo, located at Bagumbong Elementary School. Head instructor, Ednelyn Tatualia, second Dan. And ito po from Kamsur, Tigaon, located at Zone 7 Amparo Village, Tuluhangon, Tigaan, Camarines Sur, headed by Sensei Hermenio A. Bohayo. And also may dojo links
WMK Links Shorin Rio Karate Do located at St. Paul, Pili, Camarines Sur. So yung lahat po ng binanggit ko, mga dojos po yun by region namin. So yung mga interested po, see the comment section na lang po para sa complete details ng mga dojo namin and contact numbers na din po ng aming mga head instructor or sensei po. Yung Yun. dojo, ano yun? It means ano po, gym or school. School. Yung training center, parang Apa, ganun. apa, Doon ganun. sila. Ano yan? May kailangan bang oras? Halimbawa, ano sa inyo, nag-enroll yung bata kasi mas maganda dito kung 'di ba magsisimula yung mga Yung mga chikiting pa. yung mga chikiting pa talaga kasi sa lahat naman ng sports, hindi naman sa karate do. Sa lahat ng sports na nakikita natin ang naituturo nito sa ating mga chikiting ay yung disiplina din, 'di ba? And development. Yes. Ano yung may oras ba na kailangan gaya ng sa school na alas 7 hanggang alas 5 ng hapon, parang ganun? Wala naman. Wala naman po. So, depende po yun sa dojo. Kalimitan po hanggang 1 to 2 hours lang po yung training. So, dito sa amin sa Naga City, meron kaming Saturday and Sunday. Meron din gym na MWF. So, depende po yun. So, umaabot lang naman niya ng at least 1 to 2 hours. Especially dun sa mga kids natin, mga 5 to 7 years old, yun lang yung kailangan nila kasi madali silang mapagod, so hindi kailangan. Para dun sa mga sa mga bulilit kasi, Yes, 'di ba? Laro ng laro sila, pero parang ginagawa lang nilang laro pa rin yung training. Ano 'yun? May a certain training din para dun sa mga chikiting kaysa dun sa mga medyo may mga Edad na. teenager na. Yes, of course po. Meron din. Nahati din naman kung ito yung basic na kailangan malaman kahit parehas kayong black belt, I mean white belt. So, magkaiba yung training nyo. I see. Pagdating sa bayad, sa school tuition, Apa. anong tawag din sa Yes po, meron din kaming registration fee and monthly dues na tinatawag. So, again, depende pa rin po yan sa dojo na papasukan nyo. So, Pero hindi naman, it's a cheapest price lang po. okay. So, ano naman, kumbaga kayang-kaya naman ng Kayang-kaya. Oo. Ano naman yung makukuha ng mga chikiting bukod dun sa Discipline. 'di ba, training at yung tawag dito, yung disiplina at the same time yung kanilang tawag doon yung self-defense. Ano pa yung ibang pwedeng makuha, mga benefits pag ikaw ay pumasok sa ganitong uri ng sports? Especially po kasi doon sa mga kids natin ngayon, kailangan natin silang i-entertain sa mga sports outside kasi yung mga kids nowadays is very common sila sa mga gadgets. Tama. So, kailangan nating sila not only karate, but other sports na din. So, yung Tama. pagkakaiba lang nito ng karate do is natututo ka na to self-defense, but at the same time, nag-i-enjoy yung bata sa sports. Tama. And Yun. also, karate kasi is not just sports to play din po. It is a life to believe na din po. So, maiintindihan yan, yung bagay na yan, once you are enter the karate family and nagtitrain ka na, saka mo lang yung maiintindihan. Tama. At may mga nakikita nga ako dyan sa pictures na, 'di ba, mga matatanda na talaga, talagang May mga edad na talaga. Oo, na kumbaga naging buhay na nila yung kasi pag minahal mo naman talaga yung sports. Yes. Talagang hanggang matanda, may edad ka na, nandiyan pa rin at nag-e-enjoy doon sa At tama yung sinabi mo, Miss Emily, na para mailayo natin yung mga kabataan sa gadget, sa bisyo. Yes So, po. yun. Napakagandang yun para sa mga magulang. So, anyway, again, we're inviting all of you guys kung may mga kabataan pa ngayon na o yung mga magulang na nanonood Yes sa po, atin especially po sa mga sa mga parents natin diyan. Encourage na yung bata. Hindi lang para sa mga students natin or sa mga children natin. The parents also can join and train sa Habang self-defense. nag-aantay sila. Habang nag-aantay kasi it's not about sports naman, it's a self-defense na magagamit nyo din pagdating ng panahon. At and I will assure you na hindi nyo po yan pagsisisihan just like me. I see. Okay. So, anyway, Miss Emily, please invite once again everyone. Kailan ba yung gaganapin yung sinasabi mong Summer summer camp. camp?
Ongoing na po Yung sila. registration. Yung registration ngayon, nationwide. So, if you want to join and inquire, see the comment section na lang po para sa mga dojo namin nationwide. So, I would like to... Sige, i-greet mo yung mga yung mga nakikinig sa atin ngayon. I know na from different regions may nanonood sa atin ngayon na mga kasama mo. Please do so. Go ahead. Okay po, so I would like to mention na din po first para sa aking mga heads, directors, and administrator. First, I would like to say our headmaster, founder of WMK, 7th Dan, Kyoshi Marcelo Nabarosa, WMK founder and official representative of Philippines World Karate Kyodokan Hegate Karate do Philippines under Okinawan Grandmaster Osakaru Masato Higa po. And second, Director of Administration, Education, and Doctrine, Renche Odelon Peña Floreda, 6th Dan, Head of WMK Chosinkan from Valenzuela City. And I would like to say hi to our Director of Training and Technical Concerns, Renche Sayan Navarrosa, 6th Dan, Head of WMK Sayan Karate Kobodo Dojo, located at Region 4A, Santa Rosa, Laguna. And also hi to our Director of Competition and Sports Officiating rin si Sammy Ruin, 6th Dan, Head of WMK Black Hawk Dojo from Region 5, Naga City, Kamsur, and also from Deputy Director Administration from Mindanao, sa mga taga Mindanao rin si Christy Campomanes, 6th Dan, Head of WMK Shorinyo Chican Region 11, Davao City, and yours truly po, Emerly Bicaldo, Officer in Charge Double-MK Social Media Administration. And sa lahat po ng nanunood and nag-abang po simula kanina, pasensya na po, from Region 4A, B5, 9, Region 9, 10, 11, 12, 13, and BARM Region. Hello po sa inyong lahat, magandang gabi, and maraming salamat po sa pagtutok. Okay. So, dito tayo sa mga comments muna. Yes. Dahil marami tayong mga comments ngayon, so babasahin natin yung iba't ibang comments dito sa atin. Dito rin, baka nakikita mo. Yan, galing kay Marcelo Monte Nabarosa on standby. Yo, Yeah. Thank you. From Davao City, Teodoro Edino Balisari, magandang gabi po. Yan, like naman po ng aming at pages. mag-follow po kayo doon sa aming Dos Bosabos page. From Bulacan, Andres Mendoza, maraming salamat. From Valenzuela, Odilon Peña Floreda, maraming salamat po. Marcelo Monte Nabarosa, WMK Davao NCR Zambales, Tawi-tawi, naintindihan po ninyo usapan dialect namin. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Wala. From Cobras, Bulacan. Hanap kayong members natin dyan na Bicolano, pa-interpret na lang ninyo. Yun, sige. Magaling kay Marcelo Monte Nabarosa. From Las Piñas, Geraldine Ribultan Amante. Yan, thank you so much po. Maraming salamat po. Kay J. Marpuri Paite Roy, magayon naman si Sensei Pio. Si Sensei meaning Teacher. Yan. Ma'am. Aha. Geraldine, may subtitle naman po, Kiyoshi. Ano Kiyoshi? Huh? Pinakamataas na tawag sa mga mga master namin po. Sige. Akala ko Yung Ang dami mga nating dan nalalaman. kasi ng black belt, merong certain call para sa kanila. Yan, Yes. magandang gabi sa iyo, Kiyoshi. Yoshi? Okay. Yan, sample daw po, boy kan karate. Galing kay Ma'am Amiel Spencer. Sample daw. Sabi ni Sir June ng Pork Barrel, "Ohoy, ingat ka mong duwa, baka ma-belt ka mo." Oy, may question dito. Sensei, magkano po enrollment sa karate para sa dalawang kong boys? Ayan. Yun, may nag-i-inquire na. Una po, sino yan, Sir Teng? Saan po kayo located para mai-ask ko po kung mai-recommend ko po kayo kung saan area kayo at para matanong ko na rin po yung dojo head kung nasaan area ka man po. Kasi hindi po pare-parehas yung
tuition fee or Taga ano to monthly fee ng lahat ng mga dodges Si po. Kuya Ting, taga San Felipe lang to. Ah, San Felipe lang siya. oo. Sambales? Basilan. Sige po, pag Naga City, medyo mura lang. Oo. Ay. Pwede po pa-sample kang karate ni Ma'am Catalia Colombiana. Ayan. Yun. Daming humingi ng sample. Ano pa? Yung... Ano sample kakanta sa sayaw? Anak ko, isa sa mga estudyante ng karate galing kay Ma'am Ninya Kambalisa yan. Maganda. Oo. From Manilabak. Thank you. From Manilabak. Dami na talaga. Ednelen Tatwala. Hello. Senpai Sensipio. Alu. Dami. Yan. Dami. Kay Janet Molina pa shout out. Melku. Last sample po, Miss Pio ay di nakagalaw yung boxer player. Baka na ano. Ayan, baka may mga comments dyan sa ano mo. Sa... That is way back yung sabi ni Sensei Mael ko, way back in 2010 yata, 9. Kaya nagkakaintindihan. Kay Polo Silvestre, chup si Saoy. Marin pag si Pading Polo nagdadalan. Ayan. Oy, ano din si Kuya Joel Hernandez na nakatutok din. Yan, maraming na pagkaming sir. Pa-shoutout din po kay Ate Janet Molina na watching din po. Hello po. Shout out po sa inyo. Jomel Mariano pa shout out sir boy. Yo. Oy, si DJ Jam. Yan. Thank you, Jam. Yan, maraming na pagbanggi. Si Joby Brina. Shout out po. Kay J. Marpuri Paitiroy, Sensei Panda is watching now. Wow. Si may ano digdi si Kuya Teng. Siya ang aram niya da Kung Fu. Kung Fu Mulutan Dakol. Dakol. Saka judo lag pagpiglalamag ni Miss niya. Yan tayo. Masakit garo paadalo ng mga misis ng karate. Masakit siya. Masakit yan. So, pinire-recommend ko garo, abot Tanong niyo ang ako. sindang white belt. Tanungin niyo. O maabot ang agom ka niyo, sigurado magiging yung kuya ni. Ano to? Dan, ito mga dan sa black belt. O, pag abot Third dan. Well done. Ano yung sugok? Ayan. So, yan po mga kaibigan. So, yun. Kung may mga queries po kayo tungkol po doon sa mga contacts, pwede po kayong ilalagay na lang po dyan sa comment section. Sa comment section po, oo. So, kailangan nilang manood ng Dos Bosabos. Yes. At i-follow po naman yung page po namin sa Dos Bosabos, yung kay Tito Ray, and then yung Boy Agta din. So, ganun po para, 'di ba, masundan po ninyo kami sa amin po namang mga social media accounts. So ano mo ma'am, si Facebook page mo, baka pwede ka na doon sa imong number, baka pwede mo nang i-announce para dumana direct. Yes po, Facebook page will out soon. Wala po pala. Parang pelikula lang, coming soon. Coming soon. At syempre, wag po ninyong kaliligtaan mga kaibigan, kung sakali po na, mas maigi po kung sakaling may mga anak po kayo na ihahatid syempre sa dojo, tama ba? Dojo. Doon sa mga na-enrollan po na ninyong mga school para po naman sa karate do, mas mainam kung ang si service po ninyo ay Suzuki Auto. Yes. Diba? Yung Ertiga mini hybrid po mga kaibigan. Bagong labas lang yan ng Suzuki. Bagong labas po yan ng Suzuki mga kaibigan at talagang napakatinda at napakaganda. Kami po yung unang nakasakay dyan ni Tito Ray. Yes. So, kung gusto po ninyong makita at mahawakan ang napakagandang Ertiga mini hybrid, punta lang po kayo dyan sa Suzuki Auto Naga along Del Rosario, Naga City. Along the highway lang po yan. Yes, malapit sa NGCP. Yes. Hanapin nyo lang dyan ang mga napakababait, napakagwapo at napakagandang mga natin dyan, mga agent. At syempre, ang pinakagwapo dyan, walang iba. Kuya Joel Hernandez. Yes. At para mas lalo nating ma-feel yung kagandahan po naman ng
bagong labas na Suzuki Ertiga Mini Hybrid. Panoorin po natin to.